mas pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa oras natin ngayon ay 11:33 PM sa buong kapuluan. Kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Mga kabisyo, ito po ang programa natin na Top Secret. At nasa kabilang linya na po natin ang ating caller ngayong araw na to. Kaya hindi ko na po papatagalin pa mga kabisyo, kilalanin na po natin ang top secret caller natin at alamin na po natin kung anong kwento ba ang mapapakinggan natin ngayong gabi na to. Hello ma'am. Hello po. Good evening. Good evening din po. Ulitin ko lang po ma'am ang aking katanungan. Kamusta po kayo ngayon? Okay lang po. Doing good naman? Opo. Okay. Ma'am, nakwento nyo po sa akin kanina bago po tayo tumungo sa radyo. Opo. Isa po kayong domestic helper sa ibang bansa. Yes po. 10 taon na po ba kayo dyan sa ibang bansa nagtatrabaho, tama? Opo. Okay. At na-mention nyo rin po sa akin kanina na may anak po kayo dito sa Pilipinas. Meron po. Ilang taon na po ulit, ma'am? 13 po. 13 years old. Yes. So ma'am, ready ka na po para sa ating top secret ngayong gabi na to? Opo. Ano pong pangalan? Pinky po. Pinky. Tagasan po si Pinky? Manila po. Manila? Yes po. Ilang taon na si Pinky? 33. 33. Pinky Opo. from Manila. Ano ang top secret mo? Naging kabit po ako for 2 years. Nung una po, hindi ko alam na may asawa. And then, nung una, wala pa ako nararamdaman sa kanya. But after 3 months, nahulog yung loob ko. And then, nung nahulog na yung loob ko after 3 months, nalaman kong may asawa siya. And then, tinanong ko siya, kinonfront ko siya kung totoong may asawa siya. Mhm. Ang sabi niya, wala. Hindi na sila nagsasama. And then, one time, gustong-gusto kong mag-open ng FB kasi nag-deactivate ako that time. And then, pagka-active ko ng FB ko again, merong nag-pop up sa wall ko na post. Kasi friend kami sa FB. And then, nag-scroll ako, nag-stalk. Tinignan ko dun sa comment. May comment doon na parang may something. Pag-open ko ng FB na yun, nakita ko magkasama, picture nilang dalawa. And then, I asked him again. Sabi niya, nag-deny pa din na hindi sila nagsasama. Hanggang marami nang na-involved na person. Na na-chat ko everything na pagtanungan. But hindi ko kinayang umalis. Alam kong mali. Pero mahal ko yung tao.
And then, yung time na yun, yung tao na yun, wala akong alam na kaya lang pala lumapit sa akin kasi may purpose. Okay, ma'am. Kasi yes po. May question muna ako, ma'am. Bago natin ipagpatuloy po yung kwento Opo. ninyo. Ma'am, ano po yung kailangan niya sa'yo? I think ngayon kasi na-realize ko na pera. Pera. So, nagbibigay ka sa kanya ng pera. Yes. As in, sinuportahan ko siya. Okay. Totally. Binigay mo lahat ng luho. Not luho kasi ginastusan ko siya paalis ng bansa. So, from Manila, pumunta ng ibang bansa. Yes po. Magkano nagastos mo? I think kung kukumputin ko is 350. Sa ilang buwan lang yun na pagsasama ninyo? Hindi po kami nagsama ng buwan. As in, week lang. Kasi week lang akong umuwi nun. Pero 2 years na kami. 2 years ko siyang sinusuportahan kahit nasa Japan, nasa ibang bansa na siya. Okay. Ma'am, unang-unang Ma'am Pinky, nakakalungkot po na mapakinggan yung kwento ninyo. Pero ma'am, tulad nga po ng sinabi ninyo, na napatunayan ninyo na kabit po kayo, right? Yes. Yes po. Yung napatunayan mo ng kabit ka, eto mama, katanungan to. Wait. Pwede pong sumingit saglit. Sige ma'am, go. Nung time na nalaman ko na may asawa, kasal, na may nakontak kasi kung family niya. Mismo. Tita. Yung tita na yun, same kami ng bansa. Same kami ng bansa kung nasan ako ngayon. And then I contact her. Sabi ko, tinanong ko kung hiwalay. Ang sabi ng pamilya, oo. Hiwalay. Hindi na nagsasama. Yung lalaki nasa kanila na. Pero, meron kasi, siyempre mag-asawa. Yung family siguro, kasi ayaw sa babae. Baka hindi nagpupunta yung babae doon. Madalang or what, I don't know. May nakikita kasi ako mga posts na nagsasama sila. So sa madaling salita, nalaman mo na sa mismong kamag-anak niya na hiwalay na talaga siya. Siguro po, parang ganun. Na, kumbaga, nasa gitna sila ng kaguluhan. Parang ganun. Pero di ba nakikita mo, maayos naman sila dun sa litrato? Not totally po kasi na maayos talaga. Kasi yung, ang hirap. Kasi one time ko lang po nakita yun na post na magkasama. Accidentally pa. So ma'am, tama ba ako ng pagkakaunawa na yung nalaman mo po na hiwalay na talaga itong guy, mas tumibay po yung pinangahawakan ninyo na, okay, ipagpapatuloy ko tong relasyon namin? Yes po. Kasi parang 11 years na relationship ko. And then, naghiwalay. 5 years ako na as in hindi nakipag-usap kahit kaninong lalaki. 5 years. Tapos, nung nakilala ko yun, akala ko, yun na. Kaya parang after 5 years, parang na-excite ako na magkaroon ulit ng partner. Kaya, binuhos ko lahat. As in, na halos walang natira sa akin. Okay, ma'am. So, nabanggit mo nga kanina sa akin na ilang linggo lang kayo nakapagsama pero through online na lang yung iba, right?
Yes po. So, paano hinihiritan na ito na tao na to? Ba't bigay ka ng bigay sa kanya? Kasi every time, minsan siya kasi, nakita ko na even na wala ako doon, nagpupunta sa pamilya ko. Kahit na yung pamilya ko, minahal siya eh. Kasi nabilib sa kanya na bakit kahit wala ka, nagpupunta siya, nakikipag-banding, nakikipag-ano siya, pag meron akong iutos sa kanya, sinusunod niya. As in, para siyang, parang, nakita ko, parang naging totoo siya ba? Parang naging totoo rin siya, ganun. But, nung time na yun na kasi, hiram, sabi niya, pahiram. And then, tapos, lahat, pahiram, bilang partner, susuportahan kita kasi may pangarap ka. And parang yung bilang partner, yung pangarap na yun para sa ating dalawa. Kaya sinuportahan ko po siya. And then, ngayon kasi, oh, umaabot na kami sa demandahan. Mhm. Kasi, ngayon, nung nakarating na kasi siya doon, nagbago yung lahat. Nagbago. Oh. And then, ngayon kasi, andun na yung minumura niya ako. Pinagsasalitaan niya ng masasakit na salita. Pokpok ka, ayop ka. As in, pati pamilya ko dinadamay niya. Kasi walang alam yung pamilya ko na may asawa siya. Kaya wala silang alam. Kaya siguro tinanggap din ng ganun. Kasi hindi nila alam na may asawa. Hindi nila alam na kasal. Nakipag-ugnayan ako sa attorney. Pero sabi niya, ang mailalagay lang sa demand letter is about sa utang, about sa pera, and then ma-open lang yung personal conversation namin pag nandun na sa korte. Ma'am Pinky. Ma'am Pinky. Yes po. Payakap na muna ako sa'yo. Nakakalungkot lang mapakinggan, Ma'am Pinky, na umabot ka sa sitwasyon na ganyan. Pero, nais ko lang din matanong, Ma'am Pinky, ano bang gusto mong ipaglaban? Bakit mo kinasuhan itong tao na to? Para, ano bang... Kasi nadidegrade na po yung pagkatao ko sa mga sinasabi niya. Mhm. Mhm. Kasi hindi ko po deserve yung after kitang tulungan, pati pamilya mo, tinulungan ko. Gaganyanin mo ko. Walang utang na loob. Hindi po sa pera. Kasi yung pera napapalitan eh. Pwede ko pakitain. Pero yung salita, yung mura, yung maliitin ka, napokpok ka, hindi ko naman po ginusto maging kabit eh. Minahal ko lang po talaga. Tapos kagabi, may tumawag na babae. Tinanong ako, tapos may tumawag. Hindi pa po, wala pa po kaming maayos na pag-uusap na wala na, tapos na. May tumawag na babae. Kwento niya lahat na halos patagupang idinala sa dorm. As in talaga kwento ng babae. Lahat ng pangyayari. Tapos ngayon, kinokontak ko yung lalaki. Wala lang. Hinahamon niya pa ako ng demandahan. Magdemanda ka. Kahit anong gawin mo.
Yung family niya, dati friend ko, ang bait nila. Pero ngayon, wala. In-unfriend ako lahat. Kino-contact ko sila. Deadma sila. After ko silang tulungan, every time na makailangan sila, binibigay ko po yun. Pero ngayon na ako na yung may kailangan, wala na. Di na nila ako kilala. Mas inampihan nila yung mali. Yung anak nila. Wala naman po ako magagawa kasi kahit ano mangyari, hindi naman po nila ako kaano-ano. May gusto po ba kayo marinig? Galing sa akin? Apo. Apo. Ano bang gusto mo marinig, ma'am? Kasi ang gulo ng isip ko. Gusto kong ituloy yung kaso na parang naaawa pa rin ako. Hindi ko alam kung tama pa ba ituloy ko or what. Kasi sigurado pag tinuloy ko yun, mauungkat lahat mula sa simula. Mhm. Wala ko kasi alam yung gagawin. Ma'am Pinky, Yes po. kung binibigyan mo ako ng karapatan na magsalita ngayong gabi na to, binibigyan mo rin ba ako ng assurance na pakikinggan mo yung sasabihin ko sa'yo? Yes. Yes po. Pangako. Opo. Opo. Okay, Ma'am Pinky. Alam mo, Ma'am Pinky, gusto ko lang sabihin sa'yo na kung naiisip mong huwag nang ituloy, gawin mo yun. Hindi dahil sa naaawa ka sa kanya. Hindi dahil sa takot ka. Hindi dahil sa ikaw yung naargabyado at ikaw na yung talo dito. Alam mo, Pinky, kaya ako sinasabi sa iyo na desisyonan mo na wag mo nang ituloy dahil unang-una, ikaw na mismo nagsabi na hindi naman problema yung pera. Hindi mo siya kinasuhan dahil gusto mong habulin pa yung pera. Wala, di ba? Opo. Kaya ayaw na natin kasuhan yung tao na yun kasi gusto ko na magkaroon ka na ng peace of mind. Kasi hindi matatapos yung mga sugat na meron sa puso mo kung hindi mo isasarado yung pintuan sa taong nakapanakit sa'yo. So, paano mo ba uumpisahan yun? Hayaan mo na lang yung karma ang bumawi sa kanya. Dahil hindi niya deserve na pag-aksayahan mo pa ng panahon. Ang hirap magkaso, Pinky. Ang haba ng proseso. Ang dami mong uubusin na pera. Tapos at the end of the day, wala lang din naman mangyayari. Baka nga naiisip ko at the end of the day, nasa gitna na kayo ng hearing ninyo. Sasabihin mo lang sa kanya, sige na nga, pinapatawad na kita. Tama na to. Pwede maging ganun eh. Kaya, kung gusto mo talaga matagpuan yung peace of mind, stop mo na. Hindi dahil natalo ka ha. Hindi dahil takot ka ha. Lilinawin ko, uulitin ko. Hindi dahil hindi mo siya kayang kasuhan. Kundi pinipili mo lang yung kapayapaan. Yung peace of mind mo.
na hindi na muling makipag-deal or makipag-transact dito sa ganitong tao. Kasi kapag kinasuhan mo yan, ang haba ng proseso, makakapag-usap pa kayo, makapagkita muli kayo, nabubuhay ulit yung mga sakit at sugat na unti-unti nang naghihilom. Yun nga po ang mahirap dun. Magkababayan pa naman kami. Yes. So, ang pinakamagandang gawin dyan, hayaan mo na. Hayaan mo na. Ang daling sabihin na hayaan mo na, pero yun kasi yung tama eh. Nagawin eh. Pabayaan mo na yan. Siguro po yung ano na lang ang kukuhanin ko sa kanya. Wala ka nang Yung hiram kukuhain. ng Wala ka nang kukuhain. meron po. Meron po kasi regalo yung nanay ko sa akin Mm. na nasa kanya na hiniram niya noon. Binabalik pa ba? Binabalik niya po pero kailangan personal Para saan? ang desisyon niya. Hindi ko po alam. Ka na maipagkita. Ang sabi ko po sa kanya, ipadala na lang. Ipadala niya kung gusto niya ipadala. Yun ang tama Oh. mong desisyon. Pero alam niya po kung anong masakit pa. Ano? Masabi niya, yung ang dami na po niyang pasinungalingan lahat. Hanggat nasa akin to, hindi ko makakawala. Bakit po ganun? Sasaktan mo na yung babae, pagsasalitaan mo ng ano, sasabi, gaganunin mo pa. Alam mo bakit ganun siya, ma'am? Hindi ko na rin po alam. Alam mo bakit nga ganun siya? Ako alam ko. Bakit? Bakit po? Kasi kailanman hindi ka naging mahalaga sa kanya. Yung 5 years na inayos ko yung sarili ko. Yung walang kwentang tao po. Sumira ulit. Hindi ko na nga po alam kung paano pa magsisimula ulit eh. Kasi, desperada man sabihin, hanggang ngayon, mahal na mahal ko pa rin siya. Kasi, umikot yung mundo ko sa kanya. As in, Itanong ako sa'yo. Opo. Hindi mo ba mahal yung sarili mo, Pinky? Hindi ko na nga po masabi eh. Hindi mo ba mahal yung anak mo? Mahal na mahal ko. Kaya po ako hanggang ngayon lumalaban. Ay, parang gusto ko nang maglaho. Pero dahil may anak ako, pilit akong lumalaban. Kasi ang hirap. Pinky, Oh, opo. una walang magandang naibigay sa yung lalaki na yun. Huwag mong iyakan. Huwag mong pag-isipan ng masama yung sarili mo dahil tingin mo hindi na pahalagahan yung katulad mo. Dapat maging masaya ka, Pinky. Bakit? Dahil tinapos na rin sa wakas yung pagsasama ninyo nitong tao na to na hindi naman talaga totoo yung pagmamahal na pinaparamdam sa'yo. Hindi totoo pagmamahal niya, Pinky.
And kung bakit nilayo itong lalaki na to sa'yo ngayon, kasi gusto iparealize sa'yo ng may kapal na ang dami mo pang panahon na may mas deserve ka na tamang lalaki. Kaya nilayo sa'yo yun, Pinky. Yes. Kasi kung hindi nilayo sa'yo yan, Pinky, hindi mo nalaman yung mga nalaman mo. Hanggang ngayon, ginagamit ka pa rin yan at hindi ka tatawag sa akin dito. Hanggang ngayon, nagtatanga-tangahan ka pa rin dyan sa lalaki niya. Kung hindi mo nahuli. Pero bakit mo nalaman? Kasi may dahilan. Yung alin, opo. 'Di ba? Kung bakit mo nalaman na ikaw kabit, kung bakit mo nalaman, ba't niya biglang pinarana sa'yo na lumayo na lang at hindi ka na... Kasi may choice pa rin naman siya na kahit malayo siya, kaya ka pa rin naman niya bulahin eh. 'Di ba? In-end niya lang eh. Bigla lang siya nawala eh. 'Di ba? Nanlamig lang siya bigla, 'di ba? Pero kung hindi siya nanlamig sa'yo, Pinky, eto, diretsahan tayo. Tutuloy mo pa rin ba yung pag-sustento? Hindi. Yes po. Tuloy ko. Tutuloy mo pa rin, Desperado diba? mong pakinggan. So, tutuloy Yes. ko. Kasi nga, nabibilog ka niya. Kasi, opo. Kasi kahit na nakita ko na po yung red flag sa kanya, diniretso ko po eh. Nagbulag-bulagan po. Yes. Ang dami nang nagsasabing umalis, pero hindi ko pinakinggan. Yes. Pero natapik ka lang at nagising ka lang nung siya na mismo umayaw sa'yo. Right? Natapik po siguro ko nung time na tumawag na sa akin yung babaeng nakasex niya. Mismong dorm. Diba? As in. Yes po. Yung mga ganung pagkakataon na mismo ang lumalapit sa'yo, Pinky. Diba? So, dun pa lang, oo, normal na ilabas mo yung mga luhay na yan. Pero, Pinky, hindi para tapusin mo yung sarili mo. Or makita mo na hindi na ako makakapag-umpisa muli. Huwag mo tapusin yung sarili mo dyan sa lalaki na yan. Hindi mo deserve yan, Pinky. Oh. Kasi, ako lang kung ako'y nasa sitwasyon mo din. Yung natapik na ako, nagising na ako niya. Hanggang kailan ba ako magbibigay pa dito sa lalaki na to? Ganito na pala ginagawa sa akin. Hindi ko na babalikan yan. Kaya Pinky, tanggalin mo na sa sarili mo yung sinasabi mong mahal ko pa rin siya. Minamahal mo yung taong hindi ka naman minahal kahit kailan. Pinakinabangan ka lang. Yes. Oh, masakit. Masakit man, pero yun po ang totoo. Hindi mo deserve yun. Diba? Unang-una, hindi worth it na kasuha mo pa yan. Ibigay mo na sa kanya kung ano yung nawala. Nagpakatanga tayo, ganun eh. That's life eh. Wala na tayong kailangan bawiin. And i-take mo lahat ng mga wrong move mo na yan as a lesson. I-take mo yung mga naging desisyon mo at pagbibigay mo ng tiwala sa tao na ganun kabilis as a lesson. Hindi mo deserve na ikulong yung sarili mo sa taong hindi ka naman kayang pahalagahan at suklian yung
pagmamahal mong tapat. Pinky, hindi mo deserve na magstay doon sa problema na pwede mo naman ng layuan at mag-umpisa ka na muli. Hindi mo deserve, Pinky, na magpakatanga sa taong ginagamit ka lang. At lalong hindi mo deserve na tignan yung sarili mo na hindi mo na kaya muling magsimula dahil sa taong yun. Unang-una, wala pa nga natulong sa yun. Baka nga ni 1 kilong bigas hindi ka nabigyan yun eh. Wala po. Mas isang... Tapos iiyakan sasabihin- mo. Masakit. Sabi niya, pinipirahan ko daw siya. Di ba? Di mo deserve, Pinky. Di mo deserve. Ngayon na nagpakawarak ka na. Ngayon, naramdaman mo na yung pinakamasakit na pangyayari sa buhay mo. Naway maging lesson na sa'yo to. Na hindi dapat basta-basta nagtitiwala. At lagi mo tatandaan na kapag ang isang lalaki nangutang o nanghingi na sa'yo ng pera, red flag yan. Huwag mo nang papasukin sa buhay mo. Dahil, ibig sabihin, kung sa sarili niya, hindi niya pa nga kayang ayusin. Ba't siya nangungutang? Lalaki siya, nangungutang siya sa'yo. Ikaw ang babae. Di ba? Dapat, minsan kasi, Pinky, ang nakakalungkot minsan sa atin, nabubulag tayo dun sa mga matatamis na salita at sa mga sabi natin na mahal kita, gusto kita. Di na ganun, Pinky. Minsan kailangan din natin maging matalino at huwag maging tanga sa paligid natin. Kasi, take advantage ka talaga ng mga tao ngayon. Yun nga po eh. For the first time. At kaya nagagawa sa atin yan kasi tinotolerate din natin. Tama? Tama po. Alam mo nang mali, dahil nga mahal mo, pinagbigyan mo. Ilang beses. Pinky, ang pagdidesisyon na ngayon sa buhay, hindi lang para sa sarili na ngayon. Lalo na't may anak ka na at 13 years old na yung anak mo. Padalaga na yan. Babae pa yung anak mo, tama? Apo. Naway sana maging modelo tayo sa mga anak natin. Lagi mo tatandaan na ano man yung naging pagkakamali mo sa nakaraan. Ano man yung mga naging desisyon mo sa nakaraan mo, hindi kailanman kayang i-define o husgahan kung anong meron ka sa hinaharap. Hindi pa huli ang lahat para mag-umpisa ka, Pinky. Hindi pa huli ang lahat para pahalagahan mo yung meron ka ngayon at mahalin mo yung sarili mo. Ito ang huli kong sasabihin sa'yo, Pinky. Naway baunin mo to. Wag na wag mong uubusin yung lakas mo. Wag na wag mong uubusin yung lakas mo sa mga taong walang kwenta. At hindi nila deserve yung energy mo. Ibuhos mo yung lakas mo sa mga magagandang bagay. Sa sarili mo, sa anak mo, sa family mo.
Hindi sa ibang tao. Yes po. Oh, Ma'am Pinky, Apo. bibigyan kita ng pagkakataon na magmensahe doon sa guy. After sa guy, bigyan mo ng mensahe yung sarili mo. At after ng mensahe mo sa sarili mo, magmensahe ka sa anak mo. Bago natin i-end yung call na to. Oh. Ah, ano lang siguro, eto na lang para sa kanya. Um, Next time, wag mong simulan kung hindi mo kayang panindigan. Yun na lang po siguro. Sa sarili mo, Pinky. Um, oh, sorry, kasi eto na naman, um, bagong simula, bagong buhay, pero kakayanin. At pag dumating yung araw na okay na lahat, sabi nga nila, no revenge, but I will make them regret. Hindi para sa kanila, kundi para sa akin at para sa anak ko. Hindi ko hahayaan na sa kangkungan ako pulutin. And para sa anak ko, hindi man okay ang lahat ngayon. Kasi, alam ko, meron kang sama ng loob. Oh, pero lagi mong tatandaan na nakikita mo man ng masaya ako, na nabubuhay ako na masaya, pero pinapangako ko sa'yo na gagawin ko ang lahat para maibigay yung pinapangarap kong buhay para sa kayo. Yun lang po. Ma'am? Okay na po. Ma'am Pinky, Yes po. payakap na muna ulit ako sa'yo. Isang mahigpit na yakap sa'yo, Ma'am Pinky. Naway sa napag-usapan natin dito, ma'am, baunin mo po yung mga salitang napakinggan mo at tingin mo nga may aral ka na pulot. Opo. At the end of the day, ma'am, Thank you. desisyon mo pa rin po ang mananaig. Pero naway, ang dalangin ko, ma'am, yung desisyon mo na mananaig na yun ay yung desisyon na tama at makakabuti sa'yo. No. Thank you po. Naway, nakatulong ako sa'yo ngayong araw na to, Ma'am Pinky. Opo. Thank you. Thank you. May gusto ka pang sabihin, ma'am? Wala na. Thank you po. Thank you. Thank you so much. Mag-iingat ka palagi, Ma'am Pinky, ha? Opo. Thank you po. Anytime na kailangan mo ng kausap, ma'am, tumawag ka lang dito sa aming programa.
Thank you po. Thank you. Sana hindi mo na siya kailanman kausapin pa. Ah, Pangako mo sa akin, ha? Apo. At pangako mo rin yan sa sarili mo. Yes po. Thanks. Maraming salamat. Thank you po. Thank you so much po. Thank you. God bless. God bless you po. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang storya ng ating top secret caller. Na nais lang naman umibig ng tapat at totoo. Pero nakakalungkot lang bakit sa pagkakataon na naghahanap ka ng kalinga o kasama sa buhay, nasusuklian din yung tunay at tapat mong pagmamahal. Ay doon naman dumarating yung taong hindi mo deserve. Naway si Pinky ay maging masaya sa kanyang magiging desisyon at naway maging tama at makakabuti sa kanya ang magiging desisyon. Muli mga kabisyo, napakinggan nyo po ang ating caller ngayong gabi na to na si Pinky dito sa ating programang Top Secret. Ako po pala si DJ Titangelo, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Sa oras natin ngayon ay 12:14 a.m. Kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic mga kabisyo.